guys! Hello! Welcome back to my channel! Ayan. Guys, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng mabilis na paraan sa paggawa ng playlist. Ayan. Pero bago ko umpisahan, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutang i-like, comment, and subscribe. Ayan guys. Bago ko pala ituro sa inyo ang paggawa ng playlist, gusto kong ipakita sa inyo kung gaano kahalaga ang playlist sa ating mga video. Ayan. Unang-una guys, napakahalaga na meron tayong playlist sa ating mga video. Dahil yung mga kaibigan, kamag-anak na gusto tayong i-play at gustong makita ang ating mga video, ay napakadali lang kung meron tayong playlist. Kasi pag klinik lang nila yun guys, tuloy-tuloy na ang ating mga video. Hindi na sila mahihirapan o bantayan pa kapag nagpi-play sila sa atin. Kaya, ayan, unang-una guys, kailangan gumawa tayo ng mga at least 10 tig to 10 hours na playlist. Ayan. At ang mahalaga guys, yung ating playlist na ginawa, lagyan natin ng title. Halimbawa, ipapangalan natin sa mga pangalan ng isda. Pwede rin yun. Halimbawa, bangus, tilapia. Ayan. Para nalalaman kasi ng ating mga kamag-anak o kaibigan kung alin yun, kung alin sa ating mga playlist o mga video yung tapos na nilang na-i-play. Ayan. O ngayon guys, ituturo ko na sa inyo kung paano gumawa ng playlist. Unang-una guys, punta tayo sa ating channel. Ayan. Ayan guys, eto halimbawa, ang aking channel. Ayan. Nakikita nyo na yung aking mga video. Ayan. Pipili tayo guys ng ilalagay natin sa ating playlist. Ayan. Kagaya nito guys, yung mga video ko na to, ayan, nakikita nyo ba? Ayan, pipili tayo ng isang video. Kung nakikita nyo guys, merong 3 tuldok sa taas. Ayan. I-click lang natin yan. Ayan, tapos, guys, ayan o, save to playlist. Ayan, yun ang pipiliin natin, save to playlist. Yan, ganyan lang. Sabihin ko. O tapos guys, pipindutin lang natin yung may plus sa taas, yung new playlist. Ayan, gagawa tayo dyan guys ng title ng ating 10 hours playlist. Ayan, halimbawa, ilalagay natin bangus, mga pangalan ba ng isda. Ayan. Para yung mga magpi-play sa atin, alam nila guys kung na play na nila. Tapos, ayan, yung sa baba, tapos create, ay tapos yung sa baba, yung parang arrow sa baba, yan yung susunod na i-click natin. Tapos, ilalagay natin, i-click natin ulit yung public. Tapos, create, guys. Yan. Ganyan lang. Talagang 10 hours. Ayan. Nakapunta na tayo, guys. Nakabuo na tayo ng 10 hours playlist. Ay, 2 hours pa lang yan, guys. Bubuo tayo ng 10 hours. Ganun lang guys, ulit-ulit lang. Paulit-ulit lang. Add playlist na. Ayan na guys. Kukuha tayo uli. Ayan. Tingnan natin para ano. Kukuha tayo uli ng isa pang 2 hours. Ayan. Ganun uli guys. Save to playlist. Tapos, yung ating ginawang title na bangus, ayan, i-check lang natin yan guys. Yung 10 hours bangus, ayan. Ayan, tsaka yung done sa baba. Ayan, kiklik mo lang ayan guys. Ayan. Ganyan lang po ulit-ulit. Tapos, punta tayo ulit sa bangus
10 hours hanggang makabuo tayo ng 10 oras. Ganun lang guys, paulit-ulit lang. Ayan, napakabilis lang guys. Ayan. Salamat sa inyong panonood. Yan lang ang nais kong i-share sa inyo. Ulit, sa mga bago lang sa aking video, please, huwag kalimutang, sa mga bago lang sa aking channel, please huwag kalimutang i-like, comment, and subscribe. Ayan guys. Kung may natutunan kayo sa aking video, ayan, salamat sa inyo at pinanood niyo ito at malaking tulong ito sa inyo. Dahil ako guys, ganyan din ang nangyari sa akin. Nung bago pa lang ako, hindi ko alam kung paano gumawa ng playlist. Kaya naisipan kong gawin ito para makatulong sa inyo. Ayan. Salamat sa inyong lahat guys. Thank you for watching. You serious?